ganyan ni ko. Ni An. Ano ni Ronay? Ano? Ni An. Si An ko. Si Ana. Ay. Baka kayo. Ha, sige na. Walang na eh. Baunak ka. Baunak lang ito yung na eh. Papautang kayo ka no. Papautang kayo ka no na eh. Umutang nga man. Isangkap ko ba di lugan ko na eh. Papautang nga dyan. Nana, kanya. Sanda update dilugan ko na eh. Giswell. Kita yung dilugan da. Ngayon, kita ang dilugan mo na. Sanda gamin, kailangan kiyag ko. Mag-apply man nun. Kailangan, kailangan, takirin ko. Ay, sanda dilugan ko. Kita, pick up. Okay sa panlasa mo na. Kapag kayo agwalang mo alam. Pick up at mayat mat lang nay. Lupan nyo narod nay. No pa. Lupan nyo. Lupan. Makita yung diunod na nay. Okay nay. Ata nay ah. Kita yung ikananay. Happy Mother's Day po! Tita Maliti yung yung reaction ni nanay. Happy Mother's Day! Ayan po! Happy Mother's Day! At natikman pa ni Mami! Ayan, ito pa, meron pa akong isa doon. Ay, yan. Yes. Yan na. Oy, 500. 500. Happy Mother's Day. Paki ni Mami. Sige, Mami. Dito lang. Ganyan. Sige pa, hila, Mami. Hila. Sige pa, Happy Mother's Day. Dumapan, Mami. Sige po. Dito po. Hawakan niyo pa, Mami. Ayan. Ganyan. Daming pera ni Mami. Sige na. Ay, sige pa, Mami. Marami yan. Marami yan. Sige pa po. Wow. Happy Mother's Day ka talaga, Mami. Sige pa. Sige pa po. Daming pera. Pautang na. Kain na natin si Jollibee. Daming pera ni Lola. Daming pera. Dearest Mother, gusto kong malaman mo na ikaw ang inspirasyon ko sa buhay. Salamat sa lahat ng sakripisyo mo sa akin. Malayo man ako sa tabi mo, lagi ka naman sa puso ko. Alagaan mo sarili mo para mabuhay ka pa ng mahaba. Darating din ang panahon, magkakasama tayo ulit. Happy Mother's Day! I love you and I miss you. From anak, Ana,